Yes, hello mga subscribers. Muli, si Darong Magpipinto. Again, today ako nga siya Pickup. Siya po ay 75 years old. So, kabong po nagpasya dito kasi bayan ng konti. Pero ngayon po, ang aming focus ngayon is strengthening yung kanyang lower limb, such as lakad ng konti na hanggat kaya niya lang. Tapos sa therapy, gawin sa kanya 4 hour 15 session therapy dito sa Progress Hacienda ng Harap. So, what's the thing namin gagawin? Until, what's the po till the end? So, God bless po. Todo. Let's pray. Let's pray. Sabi nga sa Mateo 6:23, pag sinakitan mo ang Diyos na bagay, hindi yung katong-katong na sa tinapay ng buhay ng tao, kundi sa mga Diyos. Ang pagkain sa Diyos ng dalawa, ang pagkain naman maraming pagkain ng kawan. So dapat kakain tayo sa Diyos, hindi ko hindi pagkain ng ating dalawa. Hindi sa mga maraming salamat po sa biyaya sa buhay ng sa amin. Hindi pagkain po na ang Lord God ay makagawa ng gawain sa mga kapwa ng Panginoon. Sa mga po ng Lord God, sa Lord God, as you bless my hands ng God, pag-therapy, kaya passion, para kasama mo siya ang passion sa mga dapat. Physically, pwede Lord God, aking pintawin to sa pangalan ng Jesus. Amen. Push! Mag-bless siya. Mag-bless mo ito Data kang mayangit ka, kung ka si NBM diba? So marami ngayon nag-trending sa mga kinakairo na nagka-problema. So again, we professionalize what we are holding concerning PPR. So upon handling sa stroke, hindi naman kailangan ng kairo. More on ang mga stroke cases natin. More on stretching, more on exercises, and massage therapy. Yun ang mga ginagawa sa mga stroke cases natin. So, we intimidate that kind of situation kung hindi naman kailangan. And it should be professionals that handle the care, yung mga ginagawa niya. So, God bless you and sana yung mga professional na kayong pakit dyan, mag-pray muna tayo bago tayo buwan. Please, God will lead us sa mga gagawin. So, kaya mga ginagawa ko, I always pray to God bago ko yung pag-handle ng stroke patients natin. Mas maganda yung blessing natin ng Diyos. Diba? Kasi, ano is possible to God? Yan. Yung ating verse ngayon, as verse mag-helping, Exodus 26, the Lord is my healer. Just pray ng ating pagnagamot. Tayo ay instrument lamang ng ating Diyos. Maraming problema sa buhay, but still, have faith in God. Kaya natin yan, God. Just trust in the Lord with all your heart. God bless you. So, si nga siya, medyo ganda na magkanto So, ngayon, sumusumpong yung kanyang tuhod. Okay, Bob? Bago tayo walk, para nakakalawa ka push! Ayan. Ito ko ulit. Wow, galing position mo Okay? Nagbihin mo ang position. Push! Ayan. Ito. Ayan. Tapos ito pa mo. Next, ano ba? Hindi ba? So, nagkaroon ng muscles pasok. Ilang na, warm up. Diba? Hindi ba po? May siya po. Masaya din, parang sa ngayon ito lang palakaran natin kasi ito po ngayon okay, ano
Gagawin eh. Ito yung masas mo. Hindi ko kontrol. Ispasa din ako sa mga. Yan. Ay, hindi dapat sisita naman sa akin. Ayaw natin sisita. Siya. Tulong ka. Push. Ano ba? Tulong ka. Wow. Kaya ba baca buri? Ya rapat. Sekarang apa sekarang? Dapat. Push. Kamu ni start. Gimana? Hari ini tunggu. Kurang metang meluaskan kaya. Oh. Dinalui. Ini pakanan kayaknya itong kailangan tama ini fresh. Saan? Tama. Matandaan natin. Parang nasi. Tingnan mo na. Sabagay ang nasi. Tama. Sekarang ini. Nakaya. Sabagay. Tama ko kasi. Tama ko kasi na yes. Huwag niya, yung aso. Di pusa. Sakit talaga siya. Balasik. Balasik ka tayo. Relax ka, relax. Yan ikaw nga. Dalawang buwan mo. Sige. Sortingan. Sige. Gimana? Ya, gimana? Ganti ka. Dito ko ano. Kaya para kayo din. Mas may makakalit na lang. Pasarilin kayo sa akin. Wala mama sa akin. Paano nyo sali? Kasi kailangan ng masali. Ba't yan? Saba. Bilis na. Papasikat. Potassium. Potassium kailangan nyo. Wala na konten. Potassium. Yung puro nasi. Kahit katawan. Ako ang nanginasi. Bago. Kailangan ko yung saging. Saba. Ito. Kasi kung nasi, mabuhay sa katawan eh. Talagang makabayar na yan eh. Wow. Hindi ka naman makabayar yung nasi na yun. Baka bagay yung nasi, makabayad. Totoo naman ito ah. Paano na makabayar na. Napasandingan ko na yun. Ano na kayo? Oo, bakit po? Binayad ka din eh. May tao kaya ka nasi. Ang dami na naman. Alam mo siya, nasi. Alam ko ba, nasi? Ibigay nasi. Kahit ano yung mga. Ang dami na pong matto. Hindi na mag-vitamin ka eh. Naninimaman yun.
Ito na po. Hindi na po. Sige, sa kayo ka na. Eh? Sige, sa akin na. Hindi ko sa akin. Try mo na ba eh? May itang Ano ko? silyo yan. Ne. Silyo yan, kasilyo. Ne. Ano ba yan? Ano yan? Ano? At ito malati. Ne. Kasilyo, malati. Ne. Yan. Eh. Okay ka? Tumit na kaya itang play. Ano yun? Ano ko lang po? Tamimi na, tamimi. Ne. Wow, hindi tamimi na. Ne. Wow, hindi awak mo na eh. Ayo dah, ada apa mimi? Sudah, Ano kaya kayo? Ano ka? apa mimi? Hindi na. Hindi na. Mata kaya. Commercial break, na masuk. Break time. Binigyan ko ang gamit eh. Meron ka na sa kasira ako. Eh. Dalasan mo yan. Kita. Push! Push ang pasok! Boys. Bisa nak apa? Ada apa? Eh? Apa? Tahu nak apa? Tapi frame-nya tadi. Meron na. Kumain na ako. Relax ka, relax. Relax ka na din mga siya lang ito. Ito mga tumigpas na nasa sakalan mo. Huwag ko na. Pagkakit mo na yun. Ilan di ba? Pagsama na. Kaya dapat natin, may masaya pa rin natin. Huwag natin kaya masaya ka. Patukan mo kaya natin. Galing mo mga aguro natin. Ano yung kanya, lakad pa siya masasibulok. Eh? Ano yung ba niya? Now, ano ko lumakad? Ano? Nakaklaro yun. Di ba? Yan. So, yung espasyon nyo sa mga likod, ibigas ulit. Ay, nang pagawa kami, nakakain. Dito ako, ganun pa ba?
pa? Oo, ilang ka pa rin? Sigaw ko. Ha? Okay. Hindi mo kasi mas talaga yun. Okay. Push. Take it easy, just relax. Just relax and take it easy. Walking, very good. Exercise, blood circulation, pangpalakas, nakatawa. Push! Nagwa ka pa eh, nagwa ka eh. Wow. Gusto ko ka. Gusto ko na. Doon ka mag-siya ka. Ay, pinipay mo. Pinipay. Di ba yung di ba yung eh? Eh? Di ba yung push! Push! Crash yung ingay. May ba yung kikutso na kagkaman? May ba yun? Kaya ba? Wow, sige, malambot siya. Di ba gusto mo daw tama natin magsayo? Wow. Ikaw ba na picture kasi? Malambot siya. Kasi ba kung iba po itong kakapit ko po itong kaya Wow, doon yung lumabas ka. masyas. Kakontrol na eh. Wala, kakain niya pa yan. Sobrang po itong nagkatatalaan. Wala mo yung bayaw niya. Okay. Pero talaga manipis. Okay, Vance. Okay ka ba? Okay ka? Dali, kakao eh. Go, 2 sets. Gawin natin siya. Okay, sige na ba? Wow, sige. Ay, bakit mo yun eh? Push! Makapapasya na natin, hirap siyang lumakad kasi nga yung mga stiffness ng mga muscle niya talagang yung participate sa kanyang walking. So, saan pa talagang lumakad ka para mag-exercise? Kanya
Cuma di bawah mana? Hah? Yung ba ya? Ba? Kailangan kasi kinuha ni bawas ka. Baka nita mag-celebrate properly tayo, magsikap na ako. Kasi pa mga kailangan, patay. May siguro mo. Malabot yan. Kaya mag-kailangan, malabot yan. Nakalaka na kaya. Ay, baldo ka tamisan. Minsan, baldo ka tamisan eh. Oh, kailangan lang to. Isa to. Push! Push! Ano ka lang, Vince? Push ka na po, push. Oh. Ano gusto mo? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Hindi na lang aso pag ino. Eh, na kaya kain. Kaya Kutsyon. mahal pag uwi mo. Manyaman kasing makera. Ha? Pagkila ka. Ako walang kutsa kasi iba. Kasi, ano ka ito siya? Ito nga mo ito ni Pas. Kaya na ka. Sabi yan. Ay, may bago mo kayo. Mas malambot si Kutsyon. Eh? Lambot siya. Wala mo kahit bayo. May bayo. Ano isipin yan? Kanti na lang. Think positive. Think positive ako kasyon. Push! Think positive. Oh, kaya mo yan. Jesus mo. Thank you, Lord. Oh, yan. Oh. Push. Push. Oh. Push. Bigyan mo. Ano siya naman? Straight ball. Balance ito ba? Di ba? Relax. Push! Inclination. Muli paglalakad, deambulation for our 15 session. Napapas. Pasko, pasko ka. Tarap dyan, napapas, magpasko na. Ano kasi, sarili pasko mo, kung bayan-bayan mo. Kasi sa lakad. Pag meron ako ganyan, Wow, Nakakanta ka niya. pasko ka mo kasi. Kaya mga dyan. Pasko mo nga ita. Bayaran na ba? Pasko yan yung mangkip niya ka. Pasko mo. Push! Nakakanta niya na. Yan! Wala ka niyan ba? Very good. Walang ka motivation. Motivation kasi gulo na yun eh. Pwede sila, wala lang. Pag may pain, pag sumakit, ibig sabihin doon, umagaling ka ba? Baka masama na ganyan ito. Boss. Nakakanta ka ba? Push! May naman tayo guys. Yes. Diba? Pwede mo ulit. Yes. Oo nga. Pwede mo ulit. Baka sumunod ano. Nandang yan, isama to? Boss. Baka nang ipon pa, bukas. Baka ba, kasama to dito. Okay, yan. Oo, ayan. Sabay na mo po. Gumanda po niyo. Sasa na. Sasa na po dyan. Bigay yan na. Oo. Ako na. Ang best mo ulit yung spacing eh. Diba? Spacing, positioning. Baprem ko lang mangyari ngayon, bilis na. Bilis na nangyari. O good na. Push! Kaya mo. Wala naman harapan. Yan yun. In every move, in every way, dapat sure ball na. Dahil ito ng bara-bara-bay. Hindi kasi babae nila, princess niya. Eh, bakit siya na, no? Hindi. Eh, bakit ang TikTok? Ano? Hindi na. May narin yung sexy. Di ba? May
bang kaiba? Baka po maluya po. Release ko na. Ganda lang yung pa kayo. Dapat na? Kaya mo na lang. Oo. Saan ka pinalisto? Pag-check balik mo matutuloy, hala. Mga sister mo yan. Dahil yung manyaman yung kutsuk yan. Yes! Pero pag check namin din, lumakan, daya lang, separation. Yung may puro masahe, hindi. Kailangan, alang-alang. Yan, ang importante yung stock, alang-alang. So, yung masahe, pangaya mo na, pag-bilis niya mo na, pag-relax ako. Wow, pag-relax, yun na, walking. Diba? Walking, very good. Sa mga stroke, pagkalakas. Wow! Basta nga ba yung... Basta mo kaya ni, itang wrong... Isa po sila ako. Wrong position na. Wrong walk ya. Dahil yan. Makain pa siya. Tama ba paglaja ka ba? Sa ulo. Kaya dapat yung kaya mo yun. Wow, okay. Ito muna. Ito niya. Binidyo. Binidyo ka eh. Hindi dyan sana ba? Wow, binidyo na. Pasabi ka na ako. Mali ito. Kaya ito eh. Achievements tayo ito. Ano ba? Kapag, diba ba, ito internet siya, kami kanina ba picture na yun. Hindi yung naisip ko. Mga next month ito. Diba? Mahal kaya na, kung mahal. Tapi minsan, hindi namin schedule ng kilwan. Darakad sa kilwan. Yun eh. Hindi, diba? Yung rapid Wow. yun. Balance. Kasi pa ito sa amin. Diba na ito muna? Bawal mo ako dyan lang. Yun eh, practice ka na eh. Diba? Masira siya mo? Ano siya ba? Nagpalit ako. Kasi kailangan nila eh, kung kumaya ang hangin kay Kais. Ay. Kung kumaya ang hangin kay. Fresh air. Diba, pressure. Bali kayo ni mo. Ay na baga. Ito yung wala, ha? Wow, dapat yun. Dapat yun. Basta dapat. Ano yun? Ang gawin yun eh. Tigas eh. Tigas eh. Hindi na. Ito yung bayan ka ba? Grabe niya. Shit, eh. Ito yung bayan niya. Ito yung bayan push. Nagyo ba? Nagyo ba? Okay na? Sige na po. Sumagot po siya kahapon sa labas. Nag-walking siya. Push! Up! Push! Kaya siyang push! Hindi napagod siya kahapon. Naglakad pa rin kahapon sa labas. Diba ka eh? Napagod siya. Pero. Okay. Kung nahihirapan ka ba, kung na gumagaling mo yan ba? Diba ba? Yan. Kasi nakakaya mo sarili mo eh. Yan. Push. Push. Ako tayo na eh. Ito ba? Bumagsak ka rin. Yan. No. Siya. Diba? Push! Okay, very good. Are you okay, sir? Pagkakaya na ni Abong Asyong. At dami eh. Dapat nga lakad mo. Mushi mo. Ayaw pa. Dam. Dam sa ako. Yes. Exhale. Exhale. Ayan. So, we have yung ating pag-handle sa ating pasyente, such as dito si Atong Asyong Assistant Leader, handle siya ng geriatric, sabi ng geriatric, 60 above. So, handle properly pagandang mga edad. Such yung mga muscle niya, weakness of joints, yan.
At mga espasal nga, yung malamig na, so kailangan natin talagang yung throttle properly. So hindi tayo basta-basta pinapasok. Yan. So ingat tayo mga therapists, mga situation natin kasi marami talaga ngayon na trending, mga malpractice na. So huwag na okay? So our next program for this is yung muscle, lessening of muscle tension, conditioning, blood circulation. Ito yung ating purpose nito. Is that me? Take it easy. Ha? Ha? Ano ka? Easy. Relax ka mo. Yung utak kasi ba, mas ganda. May nainig. Kaya, tayo, ha? Huwag mo gagawin yung ginagawa. Kasi may natin, ha? Bukas yung mga naningat na kami. Ano ba yung tayo po tayo ni Bang kanita yati din. Natsun yan, natsun. Kati ba? Kini. Kini ako. Ang kalaw ng camera. Ano ba yan? Yan ba yan? Oh, ito tayo. Oh. Hindi ka wala, Pili. Hindi ka wala. Alban niya ako masyo. Yan. Oo, wala ka. Duwarin mo. Okay, Nico. Yan. Oh. Yung pangalaw. Yan. Wala. Wait, dakan camera ba nito swerte kag camera? Di ba, Ple? Di ba? Oh, ay Nico. O siya po si Ate Pe, kapatid niya po Asyong niya. Ne. Lagi po siya nagbabantay kaya po Asyong. Pinabantay niya siya po Asyong. Ano ba ito? Nandiyan ka. Visual. Wala lang niya po Asyong eh. Ay siya. Masaya ka. Nasakay mo kanya. Masaya ka. Nasakay mo kanya. Tingnan mo kanya. Okay, ito. Hindi mo high pants. Kasi may nibalik kami. Sanayan saya kami. Sanayan mo nagtipid. Hindi mo natin sa bagyan eh. Sila. Ano masabi? Ya. Dari masuk miskin mahal. Si ibu juga. Dan apa? Mereka oras. Sekarang dari ini. Ini dari mengabalan oras. Si buah kabarnya. Times gold.
sort of warm-up exercise, pero di gentle lang kasi sa edad niya mga siya mga kasi